guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ang ginawa ko is Peachy Coral Look Makeup. So if you wanna know how I did this look, then just keep on watching. Before pala kayo maglapat ng foundation sa face nyo, make sure nyo muna na well hydrated yung face nyo. Gamit kayo ng sunscreen or moisturizer. So ako, diretso na ako sa paggamit ng foundation. Ang gagamitin kong foundation is itong Maybelline. Ulit, Maybelline na foundation, 120 yung shade niya. Classic Ivory. Shake. Ang gagamitin kong pang blend is my kabuki brush. Para mas pakaki yung coverage. Tignan natin yung mga parts na need talagang lagyan. Tama ko na din yung leeg ko. And gamitin natin yung kabuki brush. Pag pala gusto nyo na mas full coverage yung foundation nyo, gamit kayo ng kabuki brush instead na gumamit kayo ng sponge. Kasi kapag sponge ang ginamit nyo, na-absorb niya yung product. So, ang tendency, mas less coverage ang mabibigay nyo sa face nyo. Let's add more coverage. Let's add more. For more coverage. And yan pala yung tip ko. Ganyan mo lang siya. Huwag mo siyang ganun. Para mas concentrated yung coverage niya. Pasaway itong pimple ko eh. Pero tatakpan natin yan. I-conceal natin. And to conceal our imperfections, gamit tayo ng concealer. Ang gagamitin kong concealer is ito ulit na Maybelline Age3 White in the shade 120. Conceal natin yung mga pimple marks. Ayan yung eyebrows ko. So, ibabad ko muna yung concealer sa sa face, and then saka natin i-blend after 30 seconds. Yun guys, after 30 seconds, i-blend na natin siya. Ayan, well blended na yung concealer natin. After nun, mag-powder na tayo. Ang gagamitin kong powder is itong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. Tayo ng product. Tatak-tak siyang ganyan. Tapos, ito lang ang gamitin ko. Itong sponge ko. Ayoko yung kasama niyang sponge kasi medyo natitigasan ako sa kanya kasi ang sakit sa face. After natin mag-powder, let's do the eyebrows. And for my eyebrows, ang gamitin ko is itong Sassy Lady Tinted Brow Gel in the shade number 2. So guys, let's start. Let's do the eyebrows. Unahin ko pala yung tail na aking eyebrows. Then, i-brush natin. Add more.
Ayan guys, yan yung nagawa kong kilay. And, gawin ko lang yung kabila and babalikan ko kayo. Ayan guys, nagawa ko na yung kilay ko. And to set our eyebrows, gamit tayo ng brow gel. Ang gagamitin kong brow gel is itong Nichido na brow gel. Nabili ko lang to sa Watsons for 89.50 pesos. Para mag-stay in place yung eyebrows natin. So, ayun. Naset na natin yung eyebrows natin. And let's do the eyeshadow. Ang gagamitin ko for my eyeshadow is itong Morphe 360 palette. Ito ko sa inyo yung naman niya. Nagamit ko na din to sa previous video ko. Yan. Ganyan siya. Let's start na natin gamitin yung palette na to. To use this shade for my transition. And tap natin yung excess. Blend lang natin. And for the second shade, gamitin natin yung shade na to. Kasi ang peg natin is Peachy Coral Makeup look. Tap natin yung excess. Concentrate natin yung kulay dito sa baba ng ginawa nating transition. And let's add another shade. This shade here. And I also want to use this shade. Stop the excess. Concentrate lang natin siya dito. Sa outer part ng ating crease. And for the inner eyelids, gamit natin itong shade na to. Yan siya. Fingertips. And i-blend natin lahat ng kinuha nating shade. Guys, yun yung nagawa kong eye makeup. And gawin ko lang din yung kabila and I will be back. Ayan guys, natapos ko na gawin yung eyeshadow ko. And gamit tayo ng pang curl and mascara. Gamitin kong mascara is itong mascara ko from Fashion 21. Yung mascara na to, nalalengthen niya talaga yung lashes ko. Saka nabovolumize niya. Ng falsies. And i-highlight din natin yung brow bone natin. Gamit din itong Morphe palette. Ang gagamitin kong shade, ito. Ma-highlight natin yung brow bone.
ang peg natin ngayon is Shining, Shimmering, Splendid. And maglagay na din tayo dito sa ating ear ducts. And mag-contour tayo gamit na lang itong palette na to. Ito na lang gamitin ko for my contour, nose contour. Ayan. And then, i-contour na din natin yung face natin. Ang gagamitin kong pang contour is itong sa Shawil Nude Blush. Meron siyang pang contour, meron din siyang pang blush on. Ito yung gagamitin ko for contour, and itong nasa gitna yung gagamitin ko for blush on. Very, very light na contour lang. And for my blush on, yung shade naman na nasa gitna. Medyo peachy din kasi color nun. And then, after nating mag-blush on, gagamitin nating lipstick is itong Avon True Color Perfectly Matte Lipstick in the shade Peach Flutters. And ito namang Cherry Chick The Powder Mattes ng Maybelline. Ipag-mix ko sila para magkaroon tayo ng gradient effect na lip. Light pink. And then, i-concentrate natin yung kulay. Red sa gitna. Then, gamit tayo ng tissue to absorb the moisture. And diba ang sabi ko, ang peg natin is Shining, Shimmering, Splendid. Panindigan natin, mag-highlight pa tayo. Dahil sa makeup, wala namang rule, diba? Ang gamitin ko ding highlighter is itong Sassy Lady Cosmetics. Kamayin ko na lang. Tip ng nose. Sa Cupid's bow. Sa forehead. Guys, tapos na tayo mag-makeup. And i-finalize ko lang itong look and I will stop. And this is the final look.